Hello mga katagpo! Welcome back to my another video and in this video, I am going to share again. Gagawa ulit po ako ng stone art and cement. Another version. So, this one guys. And then, another one. So, this. So, ito guys, itutuloy ko din po ito. Kasi, ginawa ko rin po ito is hindi pa ako nag-vlog. So, napakita ko rin din po sa inyo kung paano po gawin. Ito pong round na pinaka-base na to is, madali lang po siyang gawin. So, ito guys, gamit itong round shape na PVC na to. Gagamitin po siyang base, yan. So, ayan. Ito guys, naka-ano siya dito. So, lalagyan dito ng cement para maging ganito siya. So, ayan. Base na siya. Same as dito sa ano na to. And then, kapag nalagyan natin ng cement, itong PVC na ito is, lalagyan na rin natin siya ng itong mga stone art na to. Hanggang sa bago siya matuyo. So, unahin po muna natin ito. Lalagyan ko po siya ng leaf dito. Sus! Maligayin. So, nagkakat po ako ng screen. Then, ilalagay ko po siya dito. Ilalagay ko siya dito. Andyan ka pa. Andyan ka din. So, ayan guys. So, ito guys, ito cover natin tong stone art natin para hindi siya madumihan ng semento. So, ayan, lalagyan na natin siya ng semento ito. Ayun guys, i-ulit po muna din natin ulit matuyo. Nakuulit po natin natin. And then, another one, this one. So, ang gagawin naman po natin dito is talagyan natin ang design na flowers. So, artificial flowers. And then, ito guys, i-dip natin dito sa cement. So, ito guys, ilalagay natin siya dito. So, ayun guys. Ito na siya. Tutuyuin muna natin. Ayan. So, ito guys, i-finish na natin.
So, ito guys, ready to paint na ang ating ginawa. So, ngayon, ipipaint na natin siya. And, this one also, ipipaint na din natin ito. Ayan. So, ang ipipaint na lang natin dito is itong flower and itong base. And, dito naman, i-retouch lang natin yung mga nadumihan. And then, itong base din and itong lagay natin leaves. So, simulan na natin. Let's go! ito na guys ang ating finished products! Yay! So, yun siya guys. Yung leaves and ayan. And the other one is ta-da!
Ayun guys, sana ay may natutunan na naman kayo dito sa video ko na to. At sana nagustuhan niyo po. If you like this video, please give a thumbs up. And for more, please do share, subscribe, and ayan guys, thank you for watching. Bye-bye!